Hi mga inday na nasa ni Snooky taga Australia kunuhay pero bisna kragi hapon. Welcome to my kusina. So today magluluto tayo ng malunggay cheesy pandesal. Ayan, napakalambot siya guys. So if you're interested kung paano ko siya niluto, just keep on watching. Mga kainday, unahin lang natin yung ating cheddar cheese. So, ito yung gamit kong cheddar cheese para sa ating filling ng ating pandesal. So, i-shred lang natin sila. And then, isi-set aside lang natin siya. And next is ang ating coconut cream. So, ilagay lang natin sa blender. And ang ating malunggay. So, ayan. Ilagay lang natin sila together. Kung wala naman kayong blender guys, kahit yung mga mano-mano lang, pwede nyo i-chop yung malunggay nyo. So, ayan. And then, start lang natin. Maganda pag may blender guys, kasi mabilis lang siyang mapino yung ating malunggay. So, pag mapino na ang ating malunggay, ilalagay na natin siya sa ating container. Set aside muna natin siya. So now, maglalagay na tayo ng 4 cups flour. Plain flour lang yung gamit ko sa ating bread maker. So kung wala naman kayong bread maker, okay lang. And then half cup sugar and 1/4 teaspoon salt. And this one is my activated yes. Ayan. Lukewarm lang siya guys. Inilagay natin. And then ito na ang ating malunggay mixture. And maglalagay tayo konting-konti ng vanilla extract. Kasi gusto ko mabango yung ating pandesal. So lalagyan natin siya ng vanilla. Pero kung ayaw nyo naman, it's up to you guys. And now, imimix lang natin yung ating mixture. Kasi kahit yung ating bread maker is yung mga sa gilid-gilid, hindi niya agad ma-mix. So, kailangan nating tulungan yung ating mixture. And then, add on lang tayo ng mga 1.5 cup flour guys para maging firm yung ating dough. Ayan. Just put a little. So, pakunti-kunti lang siya guys. Ayan. Hanggang maubos yung 1.5 cup na plain flour. So, ayan. After kung pina-raise na yung ating dough, mga almost 30 minutes na siya. So, ito na ang kinalabasan ng ating dough. Ayan. Nag-double size na siya kung nakita nyo. And then, ilagay lang natin sa ating sangkalan or sa ating board or kung saan, kung anong meron kayo. Pwede naman sa mesa, lagyan nyo lang ng cling wrap or something. Pero ako, mas gusto ko ilagay ko siya sa board. Itong board na to guys, ginagamit ko lang talaga siya for baking. Hindi ko na siya ginagamit for anything else. And this time, I decided na magkamay lang ako. Hindi ako gagamit ng gloves. Kasi pag mag-gloves tayo, hindi natin dumidikit yung mga guys, yung mga dough sa gloves. So, ayan. And make sure na malinis yung ating kamay. So, naghugas ako ng aking kamay before ako humawak sa ating dough. Ayan. So, ipapahaba lang natin, So, ipapahaba lang natin yung ating dough. And then, while i-ready na natin yung ating baking tray. Ayan, yung ating baking tray. Naglagay lang tayo ng baking paper. So, ayan. And then, guys, pinahit ko na rin yung ating oven pala. So, yan na ang ating breadcrumbs and yung cheese. So, it's time for filling. So,
pa-flat lang natin yung ating dough. So, hinati-hati ko na pala siya ng tiny pieces. And then, ilagay lang natin sa gitna yung ating cheese. Ayan, yung shredded cheese natin. So, ayan. And then, ipa-flatten lang natin na paoblong yung ating dough ng ating pandesal. And then, i-roll natin sa ating breadcrumbs. I-flat lang natin siya ng gusto nyo, ng anong gusto nyong shape guys, kung bilog or oblong, it's up to you. So, kasi yung gusto ko yung pa-oblong, so ayan yung ginawa ko. So, earlier pala guys, nakalimutan kong yung cheese. So, ayan. Buti na lang, yung asawa ko, he remind me yung cheese daw. So, ayan. So, thank you to my husband to reminding me. Ayan, 'di ba? Galing-galing ko. So, then, ayan, i-fast forward na lang natin guys para mabilis siyang matapos. So, ang ginawa ko is siguro nakagawa tayo ng mga kulang-kulang, hindi ko alam kung ilang piraso ang ating nagawa. But, if you can see, ayan, marami-rami rin yung pieces ng ating nagawa. So, ayan na siya guys, yung ating dough. So, pinarest ko pa siya ng 30 minutes. So, ayan. Para tumubo siya, mag-double up yung kanyang size. And then, ilalagay na natin siya sa ating oven. So, yung oven, pinahit ko siya kanina ng 100 lang siya. 100 degrees Celsius lang. And then, isisit lang natin yung ating timer ng 60 minutes. Ayan. 60 minutes and then 100 degrees Celsius lang para perfect ang ating pandesal. Ayan, luto na ang ating perfect pandesal guys. Napakabango and napaka-soft niya. And hindi siya matigas. And perfect na perfect talaga yung ating pandesal. So, ayan. Diba? Napaka-cheesy. So, guys, hopefully you like my video for today. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And see ya on my next one. Salamat kaayo!